Pagtawasan tayo. Sige, sige. Parang wala na ako. Dalawa oras. Bad. Wala tayo. Hindi mo lang daw. Ay, Dag. Ano mo? Dag, dati ah. Sige, boss. Break. Swerte mo, champ. Madilim ang motherboard.
na ba? Nangyari sa atin. 9-1. Ay, 9-1. Sayang hindi pumasok. Cover mo na. Sige. Tari, makawa ka naman. Wala na tayong pagka. Portak yung sangat yan? Biting pahila. Ay, naku. Gagamit na yung 500 boss. Wala na, hindi mo mati. Sama na. Nagpala nga sa mukha, nilalas lang sa bola. Nagpapagod ka sa nila. Bumalik ko. Grabe naman. Hindi na maglalaro. Dapat nang bumapos. Dati na. Hindi. Boss, ito lang. Anin lang mo sa anin. Ito, sige. Fred. Ilan ka kanila?
saan daw sila? Binas sa asawa. Binas sa mukha. Nagbabalik ala-ala. Dudugo. Oh, sarap mo, Ben.
nang matalo pag ganyan ang naging ka. Dahil na tayo pag may tumitira. Kahit hindi naman daw nabos na. Wala. Tatlo. Isa. Boss, tatlo lang. Isa. Sabi nyo to, wala akong nakuha. Dan. Bigyan nyo. Sige, lima ka na. Wala na tayo pa, boss. Wala na tayo, lima na. Dito na. Si Christian ang sama sa'yo. Dapat ganun yung
Siyempre. Oh, datay. Ay,